Hello everyone! So for today's video, tuturuan ko naman kayo kung paano maglagay at gumawa ng thumbnails sa mga videos nyo gamit ang PicsArt. So kung gustong matuto, just keep on watching. At kung bago ka lang sa channel ko, subscribe mo na yan at i-click ang bell button para updated ka sa next videos ko. So, ito na nga guys, tuturuan ko na kayo. Huwag na tayo magpaligoy-ligoy pa. So, since meron akong na-download ng PicsArt, diretso na tayo dun sa application ng PicsArt. Click nyo lang yan, PicsArt. Yan, loading. Then, click nyo to, yung plus. Yun, pipili na tayo ng magiging background natin. Sa baba, itong white na lang muna. Yan, so kailangan natin siyang i-crop. Click nyo lang yung tools. Crop. Then, piliin nyo yung YouTube. Check. So, yun, ito na yung magiging background natin ng thumbnail natin. So, yun, mag-add tayo ng picture. Pwede kayo mag-add ito. Sticker, text, picture, ayan. Explore nyo lang yan. So, ngayon, add tayo ng picture. So, halimbawa, ito yung gusto kong ilagay. Add. Yan. So, kailangan natin i-cut yan, yung image lang, para matanggal yung dati niyang backgrounds. Click nyo lang yung cut out. Yan. So, first na lang para buo na siya. Save. And kung meron namang hindi napasama, click nyo lang itong brush. Or kung meron namang kayong gustong tanggalin, itong erase. So, okay na yan. Save. Yan. Then, lagyan natin siya ng border. Click nyo lang yung border. Then, ito. Click nyo lang kung anong kulay yung gusto nyo. White, black, pink. Depende. Ito na lang. Ito na lang. Yan. Tapos, ito naman, para madagdagan yung kapal ng borders. Then, kung okay na yan, click yung check. Then, mag-add tayo ng text. Yan. Thumbnails. Paano gumawa ng thumbnails? Check. Pili tayo ng kulay para mas kita siya. Then, kung gusto niyo lagyan ng stroke, ganyan. Yan. Adjust niyo na lang. Then, kung gusto niyo namang palitan yung font niya, pwede naman. Yan. Para mas maganda yung madaling basahin. So, bawa. So, bawa, ganyan na lang. So, yun. Huwag niyong i-click to guys ha, kasi may bayad siya. Yun, yung premium. So, ito okay na to. Check. Then, kung gusto mo pa mag-add, kung ano pa man yung gusto mong ilagay, yan. Check. Then, add natin yung logo ng PicsArt.
So, yan. Okay na yan. Screenshot. Save. Gallery. And done. Check natin sa gallery kung nandoon na siya. Sa album ng pics art. So, ito na siya guys. So, ngayon naman, kung paano siya ilagay dun sa video na na-upload natin. So, IYT Studio. Ayan. So, yun. Halimbawa, itong video na to, yung lalagyan ko ito, yung lalagyan ko ng thumbnail. Click nyo lang yan. Edit. Ayan, edit thumbnail. Custom thumbnail. So, ito na siya. Yan. Then, select. Then, save. Yun. Okay na siya, guys. So, ganun lang. Tapos, kung gusto mo naman siyang i-edit, click nyo lang itong parang pen. Tapos, ganun lang ulit. Edit thumbnail. Change. So, ano yung gusto nyo. So, ganun lang. So, yan. Okay na yan. So, yun lang guys. Sana nakatulong. At kung may natutunan ka sa video na to, i-like mo na yan, i-share at subscribe. Thanks for watching!